Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol, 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 bunalikol. Kalbo! Sa inyong lahat ng oras mo na mga kabisyo, we got exactly 31 minutes makalipas po sa oras ng alas 6 ng gabi. Alam niyo sa oras ito parang minamalat po ako eh. Kaya pagpasensyahan nyo na. Pagpaumanhin, pasensya na, angkol. But don't worry, huwag kayong mag-alala. Kahit medyo malat-malat po ang inyong Uncle Diego Bandido, hindi po mababawasan ang katuwaan at kaisiyahan dito sa programang EDSA. Ay, kasi kung ano-ano na naman yung pinagkakain mo. Hindi naman siguro baka nasobrahan na ako ng uminom ng malalamig na mga bagay. Hindi ba, Duday? O, Duday, say hello sa kanila. Kasi po, kayo, Uncle Diego, ang ginagawa niyo po, hindi niyo po kasi iniingatan yung self ninyo. Dapat po kasi huwag kayong masyadong magdi-drink ng mga cold. Kanino ba tong ice coffee? Akin na lang po ito. Ang bihira ka naman. Duday, huwag mo pakialaman yan. Ay, naku, batang to, sobrang kulit talaga. Oo, pambihira. Doon ka na nga sa labas. Pambihira naman. Malapit na sa boses ni Tanghen. Oo nga, palapit na ako sa boses ni Tanghen yun. Pambihira. O, ito na, hindi na natin patatagalin to. Tang, pag-usapan na natin to. Lalaking nanugod. Nagalit sa kapitbahay dahil hindi pinakonek sa wifi. Oh no! Aba, masarap logican to. Tang, logican na natin to. Ay, sige. Huwag mo nang patagalin. Logican mo na yan. Logican na yan. Logican na yan. Alright mga kabisyo, logican na yan. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Words, basic. Kailangan pa bang i-memorize yan sa panahon ngayon? Ang may wifi o internet, pag may wifi o internet connection ka, di ba? Kasi kung wala kang connection, parang you feel, parang OP ka. Parang lumang-luma, OP. Ayan, you feel mo parang left out ka. Gaya na lang nung nangyari sa isang gabi. Nung biglang nag-log out yung Facebook. O, di ba? Maraming nagpanik. At isaan na ako dun. Di ba? Ganon na yung epekto sa atin ngayon ng social media. Pag nawalan ka ng social media, pag nawalan ka ng platform, talagang parang nabubuang ka. Di ba? Oh, pero ito mga kabisyo, logican natin. Bakit ganun na lang ang nangyari kay Kuya o sa mga tao na hindi makakonek sa wifi? Meron din ako nakita nito pero sa ibang bansa naman eh. Ang nangyari, sinugod siya ng kapitbahay niya kasi hindi makakonek sa kanyang internet. Galit na galit kasi naglalaro siya ng online game. Pambihira naman O eto na mga kabisyo. People may get upset or frustrated when they can't connect to their neighbor's Wi-Fi for some several reasons. Of course, isa sa mga dahilan dyan is yung dependency on technology. Marami po kasing tao ang masasabi nating heavily depend sa technology, sa trabaho, pwedeng communication, entertainment, at iba pang aspeto ng buhay nila.
Ang hindi po pagkakaroon ng access sa Wi-Fi can hinder their ability to perform essential tasks or ma-enjoy ang kanilang mga activities. Kaya nagagalit siya para sila nabubuang pag walang Wi-Fi. Ganon yun. Kaya again, basic, parang nabubuang sila. Halimbawa, call, o kagaya na lang ng kilala ko, nanonood ng laro, naubos yung data, nasa climax na ng laro, lumapit sa kapitbahay, hindi pinakabit. Alam mo kung anong ginawa, Tang? Ay, siyempre, nag-inom tapos nagmaoy. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!